Okay, bye, bebe. Pupasok na sir sa classroom. Mga ano ata yun. Tulog na, tulog pa tong dalawa. Oh. Tapos nandun na kami lahat. Namatay na. Ayan, tingnan mo, aalis na. Iisipin niya, aalis to si papa ko. Oh, tingnan mo yan, oh. Brownie, halika rito. Brownie, hindi ka pwede sumama. Oh, doon sa, doon sa likod, sa likod. Sa likod kayo, dumaan, dali na. Dali. Oh, ayan, susundan kayo. Alam niya na, tumutunog yung tricycle. Tumutunog yung motor. Umaandar, oh. Kawawa naman, Brownie. Sana kung hindi ka kasi pwede sumama sa school, oh. Hindi pwede sumama si Brownie sa school. Tapos pagdating doon, hihilain mo yung mga ate mo papauwi. Naisorbo sila. Diba? Brownie? Kawawa naman na. Napaka-loyal naman ng Brownie na ito. Nang loyal naman ng baby namin. Oh, alis na sila. Alis na sila. Ha? Narinig mo? Alis sila? Hindi ka kasi pwede tapos hahabol ka sa tricycle, masasagasaan ka, tapos may ma-accidenting iba. May ma-accidenting ang motor pa lang kahabol mo sa kanila eh. Hindi pwede. Ay! Hindi ako lalabas. Lalabas ka rin. Po! Ano po? Naku, ano ba ito? Oh? Magbintana lang tayo. Yung cellphone mo. Kanya naka-charge. Kukuha nga po ng payong. Ayun po, katabi ni John Bert. Nasa ay? May iyak si Brownie. Nakaano siya sa pinto, oh. Oh, no. No, tapos sinisira mo pa yung mga doon ng teacher sa school. Tala magagalit sila. Brownie, kawawa naman ng baby. Nandito naman si mama, uy. Yan ang mga ate mo na yan, oh. Oh. Hindi kasi nama? Oo, naman ang Brownie namin. Halika, bigyan kita ng pagkain. Halika, bigyan kita ng pagkain. Halika. Eto, oh. Tinapay, oh. Ay, ayaw niya. Ayaw niya talaga. Umalis na sila. Bye, Brownie. Bye, Brownie. Ay, totoo. Hindi ka makaalis dyan, uy. Kain, ha? Ayaw niya talaga. Gusto niya sumama sa mga ate niya, oh. Hindi pwede. Hindi pwede. Ay, madami pa, Ay, wag mo na. Kawawa naman si Brownie. Hindi. Dito lang tayo sa bahay. Gusto niya sa mama. Kasaway na. Hindi pwede. Hindi pwede. Oh, ala. Nakalis na sila. Hoy! Wag mo. Naano siya kasi hindi siya, susunod siya. Nagagalit siya. Mamaya na, pag nakalayo na sila, saka ako magbubukas ng pinto. Galit bro. Hindi siya nakasama. Hindi ka pwede sa school, Brownie. Brownie, hindi ka pwede doon. Iniisorbo mo pati yung teacher. Pag nagsasalita, magkakahul-kahul ka rin. Buksan ka na. Nakalis na sila. Ang bibisin doon. Dito ka na. Hayaan mo lang. Okay. Wala na sila. Wala na. Oy! Ala, tinignan.
Iniling talaga sa direksyon. Nawala, wala na.